His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Pinanginotan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pananaonin cash assistance sa 5,000 na paraoma asin para sira sa Albay na naapektaran kan manrapado ang bagyong Christine sa Bicol Region 2 semana na ang nakaagi. Ginibo ang distribusyon kan financial aid sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitaano, Legazpi City, kasubagong aga. 50 milyones pesos na financial aid ang pigdistribuir sa 15 munisipalidad asin tulong syudad sa probinsya sa lindong kan Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolks and Families Program. Saro sa masiswerteng benepisyaryo ang 38 anyos na paraomang si Randri Tripulca kan Barangay Pawa, Manito, Albay. Labian sa iyang pasasalamat na nakasabay siya sa mga benepisyaryo kung saan nakaresibir siya ng 10,000 pesos na cash. Gagamiton niya daan nakuha niyang asistensya na pambakalin mga binhinin paroy o rice seeds. Masaya po kami na pumunta po di ang ating Pangulo dahil malaking tulong ito para sa amin na mga magsasaka o mangingisda dahil sa pagdaan ng bagyo, maraming naperwisyo sa amin mga magsasaka at mangingisda. 1,000 na benepisyaryo ang hali sa Libon, 900 ang hali sa Banwaanin Uwas, 450 sa Tabaco City, 400 sa Banwaanin Ginubatan, 300 sa Banwaanin Kamalig, 300 man sa Banwaanin Pulangi, 350 sa siyudad ng Legazpi, 200 sa Piuduran, 200 sa Malinaw, 100 sa Banwaanin Rapu-Rapu, 150 sa Daraga, 150 sa Banwaanin Tiwi, 100 sa Banwaanin Malilipot, 100 sa Jovellar, 80 sa Santo Domingo, 80 sa Ligao City, 80 sa Bakakay asin 70 sa Manito. Sigun sa Presidente, inimanan sa iyang paaging nga ni maipamati sa mga benepisyaryo ang sa indang importansya siring man na matabangan ang mga albayano na makahaawa sa kadipisilan na winalat ka nakaaging bagyo. Andito naman tayo para bibigyan ng tulong yung mga nasiraan ng hanapbuhay, lalo na yung ating mga magsasaka at yung ating mga mangingisda. Dahil alam naman natin, pagdaan ng bagyo, pagdaan ng ganitong klaseng baha, ay ang daming nasisirang tanim, ang daming nasisirang mga fish pen. Nakita nga namin ito nung unang bisita namin dito. Kaya sabi ko, hindi lamang yung binibigay ng Department of Agriculture, ngunit idadagdag pa natin na naghanap pa kami ng pondo galing na sa Office of the President para matulungan, mabigyan ng tigsa 10,000 ang ating mga magsasaka at ang ating mga fisherman. Kaya naulit ang pagbalik ko rito. Kaiba kan Presidente sin the Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Ron Gatchalian, asin si Acting Secretary Cesar Chavez kan Presidential Communications Office. Mientras tanto, enot na binisita ni Presidente Marcos ang probinsya ng Camarines Sur, kung sa 5,000 na mga benepisyaryo man na natauan ng tig 10,000 pesos halos sa 15 munisipalidad. Ginibo ang distribusyon sa Fuerte Camsur Sports Complex. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.